NK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. Siksika na ng kaalaman at talakayan. Perfect Morning with Cheryl Cosim sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1. Tara. Tara! Tara. Tara! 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 Tara. Tara! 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 Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Sorry po, nag-fluctuate po. Happy perfect morning po sa inyong lahat mga kapatid. Ngayon ay Miyerkules, March 31. Miyerkules po, Miyerkules Santo po ngayon, huling araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong kapatid Cheryl Cosim at ito po ang Perfect Morning. Ito at dahil po Miyerkules ngayon, abay usapang trabaho, negosyo, consumer, hatid po ng Department of Trade and Industry tayo. Sa mga kapatid po natin na nakatutok sa Radyo 5, 92.3 News FM, good morning po sa inyo. Sa mga nakatutok sa atin sa FB page, hello po sa inyo. At syempre live din po tayo sa YouTube channel. Magtungo lamang po kayo sa YouTube channel ng inyong lingkod, Cheryl Cosim Official. Please don't forget to click that subscribe button. Ayan, marami pong salamat. At mamaya po, inaanyayahan din po namin kayong sumali sa ating talakayan. At maaari nyo pong i-post ang inyong mga katanungan sa ating FB page or sa ating YouTube.
Ayan. At bukod po sa, eto nga, Holy Week na mga kapatid, di ba? At bukod po sa Holy Week, ngayon ay nasa Day 3. Day 3 na tayo ng isang linggong enhanced community quarantine na ipinapatupad sa NCR+. At I'm sure parang nakalimutan na natin siguro yung mga guidelines. Ano po, pag ECQ tayo, well, mabuti pa, tawagin ko na po ang aking partner and it's good to see him again after nakaisang, hindi naman siguro, ngayon lang ba tayo ulit magkikita, Yusek? Kasama natin si Yusek Yeah. Boy Bismonte. Hi, Yusek Boy! Ayan, sabi ko nga Merry Christmas, Happy New Year eh. So, Lahat na, belated correct. Happy Valentine's. Yes, and Lahat na naman. magandang umaga sa ating mga tagapakinig at mga nanonood sa lahat po ng channels natin. Good morning, Miss Cheryl, at sa ating po mga bisita. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. At well, sabi ko nga day 3. Siguro Yeah. po ito, I'd like to take advantage of this Yusek Boy, kanina na ibalita ko na, and I've posted it on my social media accounts. Day 3 ng ECQ natin, day 3 rin sa akin ng being COVID positive. Really, Yes, I Oo. tested positive Monday, Sunday, pinatest kami sa opisina. The management decided na magpa-test dahil may mga naririnig na medyo parang kaliwat kanan na yung naririnig ng management na nagpa-positive paisa-isa. So they decided na magpa-mass testing na tayo sa office just to see our situation. And marami-rami kaming nag-positibo. At it's different. Ikaw, nag-positive ka na sometime. When ka nag-positive? Before magpasko. I mean, the first week of December. So, Ayun, first week of December. Yun yung ibinulong mo pang gano'n, pero naka-ere tayo. Pero it's different. Yeah, maganda yan, Miss Cheryl, dahil nadi-disclose mo. So kahit paano, yung mga tao na nakasalamuha mo, na-warningan na sila, no? Maganda yan na disclose mo in public. Yes, kasi I was able to, I reached out sa lahat ng mga, I believe na nagkaroon ako ng close contact, but I think it's also my responsibility, lalo na lahat tayo I know nandoon yung pagiging pribado ng isang tao, pero what's there to keep? Yun yung inisip ko, what's there to keep? Yung pag-disclose mo naman ay para sa ikabubuti ng lahat. Yeah. Diba? Yung mga magdi-discriminate sa'yo, problema na nila yon. Hindi ko sila po problemahin. Kung lalayuan nila. I have been working from home since Monday, and I'm really grateful and thankful na wala akong simptomas so far. But it's different pala because hindi ko na-expect na magpo-positibo ako. I was positive. I was ready to go to work Monday. Paggising ko ng 6:00 ng umaga, first text I opened, "Dear Miss Cheryl, your result, you are tested, you are tested positive for COVID-19. And I just sat. Yung naramdaman kong wiwing-wiwi na ako, Yusek. I just sat on my bed for several minutes. And inuulit kong tinititigan lang yung text. Sabi ko, this is no joke. Parang nung naririnig natin na, you're positive from other friends, diba? O you get well, ganyan. But pag ikaw na pala, kahit wala kang senyales, simptomas, it's just different. Iisipin mo yung mga ako unang naisip ko, yung mga nakasalamuha ko, parang, wala akong ginawa. Hindi mo alam kung magkaka-asymptomatic ka or magiging symptomatic ka because iba ang variants ngayon. It's scary. Yung transmissibility niya is very high. I mean, this is no joke, mga kapatid. And para akong, lalo na nung Monday, para akong may mental problem na. Yung hihinto ako, bigla ako iyak. Bigla ako matatakot. Yung kasi nangangapa ka Nangangapa ka, diba?
So it's different. But Yeah. I'm Because, glad that I get to work pa rin naman. yeah, it's like, sabi nila, watchful waiting. Yes. Yeah. Yes. Diba? Yes. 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 So, inaabangan mo yung lalagnatin ka ba o magkakaroon ka ng Yes. symptoms, Mhm. and meron ka mga gadget sa tabi mo na thermometer, the oximeter. So, ito po yung And all the parang meds. to help you monitor yourself. Yeah. Yes. Yes. And I'm just grateful ito since I posted po. Hindi ko po, I'll take advantage, Yusek, pasensya na, but I'm just so grateful and thankful for all of you po, sa mga nag-message, sa mga nagpaabot po ng concern. Hindi ko po kayo maisa-isa, dito na po ako magpapasalamat. Kasi yan po ang nagpapalakas sa amin. Parang kung mayroon po kayong iba pang kakilala, simpleng mensahe, napakalaking bagay na nakakalakas na ng loob kasi hindi mo talaga alam. I was just, nagte-text lang kami ni Secretary Mart Andanar. Si Sec Mart Andanar. Sabi ko, kamusta ka? Tinanong din niya ako, kamusta ka? Sabi niya, parang 3 days. 3 days siyang walang sense of smell and taste. So nagbibiroan kami, uy, papayat na tayo niyan, ganyan. Kasi wala akong nararamdaman. But now, masakit daw ang ulo niya. So, iba-iba talaga. Isa pa last night, we have a friend na talagang bumagsak yung oxygen level niya down to 82, 84. And wala na kaming madala na ospital. So mga kapatid, take care of yourselves. Yeah, Ayan correct. na, daluluha tuloy. Yeah. Sorry. So, Iyakin yeah. pero yun Tama yung po. gusto nating ipaalala. Yeah, Kasi Miss wala Cheryl. na pong tatanggap na ospital sa atin pag Yeah. lumala pa tayo or magkaroon kayo ng COVID. Because, we called NKTI. They said they don't accept any more patients unless na may renal problem na COVID-related. Yeah. Because gano'n yun naman talaga. Hospital Yeah. sila para sa may mga renal problem. Tapos, we called Medical City, 94 ang waiting list. Sa Cardinal, or the other way around, sa Cardinal, 124 ang waiting list. And then, De Los Santos, almost 60 plus ang waiting list. So, puno Yeah. na po ang emergency and ICU beds ng Metro Manila. You know, kung saan kami nakahanap? Pampanga pa yata or Cabanatuan. Yung mga taga Bulacan, we have a friend who owns a hospital in Bulacan. We were hoping we could bring that person there. Ang mga pasyente nila galing na rin ng Quezon City. Yeah. So it's that bad. That's the reality, mga kapatid. Yeah. So we just need to really take care of ourselves. And nakakatakot po itong COVID na to because hindi po biro yung transmissibility niya nitong mga bagong variants. So just be extra careful, mga kapatid. Tama po yan. Ayun. So doon po sa mga kababayan natin na medyo nagkaroon po kayo, nag-positive po kayo, kung mild lang naman po, wag ho muna tayong tumakbo sa ospital. Yes, yes. Meron pong mga isolation centers or quarantine facility na designated. So magtanong lang po tayo. Baka mas maganda po na makakatulong po tayo sa overall sa ating kababayan o sa health system. Kung hindi naman po kayo severe or kung mild lang or asymptomatic, Yes. Pwede na po tayo sa mga isolation facility na tinatawag. Marami pong mga hotel na na-convert into isolation facility. And I've learned also, yung mga hospitals ngayon, parang to stay home while we take care of you. Yung may mga hospital na sila na ang pupunta sa'yo kasi nga hindi ka na nila kayang accommodate sa ospital. So may mga ganyan pong ospital katulad ng Cardinal Santos Medical Center. And I think Medical City, yeah, I think Medical City, they also have that. So you might just want to check. Don't panic. If actually it's best that you stay home kung kaya naman, Yusek Boy. Tama. Kung kaya namang ma-manage po sa bahay.
Correct. Kasi may mga ospital, mayroon ding mga pasyente na pwede namang i-manage sa bahay, pero they want to be in the hospital. Mhm. Na sana na ibibigay po yan sa mas nangangailangan. Tama 'yun. Mm. Sana po ay 'yun nga, 'yun ang pakiusap natin. So mas maganda kung sa bahay lang po tayo, lalo na kung meron naman kayong enough space for quarantine area. So magstay lang po tayo sa bahay and then we seek the advice of the medical expert. Mhm. At dito po si Yusek Boy. Pag-usapan natin, Yusek Boy, ayan, dahil ECQ sa NCR Plus, ang sinasabi, parang back to zero. Parang hindi naman. Ano ang Hindi naman. kaibahan nitong ECQ na ito pagdating dun sa guidelines, yung dapat mga tandaan po natin, anong diferensya na dun sa una sa bago, sa ngayon, Yeah. na ipinatutupad po natin? Malaking bagay po dahil nung una po tayo nagpatupad ng ECQ, walang public transport. So ngayon po may public transport. At dito po agad-agad alam natin na ngayong ECQ na declaration natin, marami pong mga public maraming mga establishments that are allowed to operate. So for example, yun pong ating mga manufacturing ng food, ng mga essential po natin, mga medical vitamins, medical equipment, yung pharma industry, allowed po sila to operate 100% on-site. So ito po yung ang dahilan po, gusto nating masiguro na ang mga tindahan, ang mga shelves po natin ay merong enough supply para wala po tayong panic buying. Balita ko nagkaroon ng medyo panic buying early stage this week. Pero wala po naman. Alam po natin na meron po tayong enough supply. At katambal nito, in tandem with this opening of the mga manufacturing po natin, ay inaalaw din po as usual yung ating mga pag-transport ng goods and goods mula sa Manila or pabalik naman sa mga probinsya. So ito po ay pinapayagan lahat po ng goods at cargos ay allowed to go through the mga checkpoints po na nakalaan o assign. So hindi po natin inaasahan po natin ay meron po tayong enough supply at hindi po mangyayari yung nangyari a year ago na nagkaroon po tayo ng mga kakulangan sa alcohol, sa mask. Ngayon po kasi dahil regular supply na po natin ng alcohol at saka mga mask, hindi na po talaga hindi na po natin naisip na may kakulangan dyan. That's great. That's great to know. At saka siguro din mas we have enough supply. We don't need, sabi nyo, we don't need to panic. Pero pagdating po dun sa mga negosyo, marami din naman ang isinara muli, marami din pa naman din ang nag-ooperate. So, aling mga negosyo, Yusek Boy, ang pinapayagang mag-operate in full capacity at meron din na 50% at meron din skeletal on-site siya. Ano yung mga yun? Yung mga full capacity po on-site, as usual, yung pong ating mga ito pong ating mga public and private hospitals, yung pong ating mga lahat ng related to health, emergency, frontline services, bukas po sila. Yun pong mga manufacturers ng medicine at mga vitamins, medical supplies, mga devices, yung mga supplier po ng mga input sa paggawa po ng gamot, yung packaging and distribution, bukas po sila. Yun pong industry sa agriculture, forestry, at fishing, yan po ay 100% talaga pong pinapayagan. Although karamihan po nito ay available naman sa outside NCR, pero meron pa rin namang mga farming sa Bulacan, Cavite, Rizal, and Laguna. So ano po yan? Pinapayagan po yan. Ito pong mga mga logistics service providers, delivery services, ito pong mga courier, ito pong cargo, port operation, warehousing, 100% po yan.
dapat yung mga freight forwarding 100% po sila on-site, pinapayagan po silang mag-operate. Yun po mga essential priority construction projects. Whether public or private, tuloy-tuloy lang po yan. Last year po, tumigil po itong mga negosyo na ito, no? Yung po mga essential priority na mga na manufacture ng related sa food, other essential goods, tuloy-tuloy lang po sila. Kasama na po dyan yung mga soap and detergents, mga personal hygiene products, at yung pong mga company na involved sa supply and equipment ng construction materials at maintenance works. Essential retail and trade services. Ito po yung mga pang-grocery natin, yung mga public market, supermarkets, convenience store, mga pharmacy, drugstore, laundry shop, water refilling station, hardware stores, office supplies. Yan po ay bukas po sila 100%. Yung mga food preparation establishment po natin, allowed po sila to operate 100%, but they can only provide take out o yung tinatawag na delivery services ng mga pagkain, ano. Yun po mga nasa provide ng financial service in relation to distribution ng government grants and amelioration subsidies. Ano po yan? Pinapayagan po yan. Ito pong mga business process outsourcing. At ito pong mga export-oriented businesses, 100% on-site, allowed po sila. Ito naman pong mga media establishments and their yung mga complement nila na staff, allowed po sila at 50%. Marami pa pong bukas under on-site skeleton workforce. I'll just breeze through it. Ano po, yung mga dental, rehabilitation, optometry, and other medical clinics, sila po ay allowed po yan. Ano? Veterinary clinics, banks, money transfer, including pawn shop, microfinance institution, credit cooperatives, including yung mga pag-operate po ng mga armored vehicles. Kasi mahalaga po ito ngayong, even ngayong ECQ. Ito pong capital markets, including sa Bangko Sentral, Securities and Exchange Commission, Philippine Stock Exchange, yan po ay allowed po to open. Yung po mga health insurance providers, of course, kasama po yan ng health system natin, so allowed po rin sila. Yung mga water supply and sanitation services and facilities, energy power companies, then yung pong telecommunication companies, internet service provider, tuloy-tuloy po yan para kung halimbawa magka-problema po tayo, sa ngayon po, nakikipag-online po tayo, virtual, para tuloy-tuloy po yung service. Yung airline and aircraft maintenance, tuloy-tuloy lang po yan. Yun pong kasama na rin po rito yung mga training ng mga sa mga pilot and then ship captains and crew, including shipyard operations and repair. Of course, funeral and embalming services. Dito po sa ating ECQ, yung pong inaalaw po natin ang movement ng mga pastors, priests, rabbis, imams, and other religious ministers. And then yun pong services performed through online video recording, yan po ay inaalaw din. And then marami pa pong halos printing establishments, yan po ay pinapayagan. Security personnel licensed by Philippine National Police, other government agencies, ito pong allowed ng government, yung pong ito pong mga security, So and madami others, pa rin, Yusek, yeah, no? and other establishments engaged in repair and maintenance of machinery and equipment, including ito pong real estate activities na limited to, of course, leasing. So yan po, yan po yung mga
marami pong bukas sa pag tiningnan po natin listahan, hindi tulad po nung 1 year ago na ECQ. Yeah. Very limited lang talaga yung muling tinotally sara. Yeah. Yung karamihan ay nagbawas lang ng operations, yung workforce. Pero hindi po sila totally nagsara, which is really, really good, no? Kasi ang hirap noon yung from back to zero talaga. Yeah. So kung may mga nalilito po yung mga negosyante natin na nagdadalawang isip, allowed ba kami magbukas or hindi? You can always check that with DTI. So, mga kapatid, sa ating pagbabalik, pag-usapan natin, Yusek, itong curfew na ipinatutupad, totally nga ba bawal ang lumabas po ang lahat? Kumustahin natin ang epekto nito sa mga supermarkets, restaurants, butika at iba pang establishments. Diyan lamang po kayo, magbabalik po kami ni Yusek Boy dito pa rin sa Trabaho, Negosyo, Consumer, hatid po ng Department of Trade and Industry. Narito na ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. Tara! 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 Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Protektahan ang buong pamilya laban sa germs na sanhi ng sakit. Gumamit ng Family Rubbing Alcohol. Ang Family Isopropyl Rubbing Alcohol ay mabangis sa mikrobyo at disinfectant. Maginhawa na, protektado ka pa. Knockout ang mikrobyo sa Family Rubbing Alcohol. Kaya iwas sa sakit ang buong pamilya. Family Rubbing Alcohol. Hindi lang pampamilya, pang-sports pa. Isopropyl ay ang generic name ng family alcohol. If symptoms persist, consult your doctor. Ang lalaki, hinahangaan kapag tapat kong magmahal, buong loob, matibay manindigan. Ang lalaki, madiskarte, matigas magdesisyon, kaibigan na maasahan. At sa oras ng lambingan at pagmamahalan, kakampi niya ang Ego. Ego Food Supplement for Men. Kakampi na mga lalaking hinahangaan. May eping medium ginseng makapure sa palmetto at ginkgo biloba. Ego Food Supplement for Men. Imong kakampi na mga lalaking Ang Pagoda Air Freshener. Mabibili Pagoda Air Freshener sa banyo, kwarto, aparador at opisina. Kaya mga pare at mare, mga kaibigan, relax ka lang. Gawing kalmado ang paligid mo. Gamitin ang Pagoda Air Freshener. Lovely Look Hairspray. May swabbing amoy ng French perfume. Ang Lovely Look Hairspray ay walang pinipiling klima at panahon. Magagamit sa lahat ng okasyon. With Lovely Look Hairspray, ayusin ang buhok mo sa formang gusto mo. Istilong buhok ganda. Mag-Lovely Look Hairspray ka na. Gawing maganda at kaakit-akit ang style ng inyong buhok. Makiuso ka with Pagoda Cold Wave Lotion. Ang Pagoda Cold Wave Lotion ay may lanolin at may perfume neutralizer. Kaya iwagayway ang mapormang estilo ng buhok. Maging in ka. Makiuso ka. Pagoda Cold Wave Lotion, the hair fashion lotion. Tara! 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 Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Nagbabalik ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM.
Nagbabalik po kami dito sa Perfect Morning and we're still joined, of course, I'll take advantage of this dahil minsan ko lang siya makasama sa sobrang busy Undersecretary Boy Vismonte ng DTI at pinag-uusapan pa rin natin ang ipinatutupad na ECQ dito po sa NCR Plus. Ayan, Yusek Boy, pag-usapan naman natin itong curfew. Anong oras ang ipinapatupad na curfew? Para kanino ang curfew? Actually, yun pong curfew, ito po ay talagang para lang po ma-emphasize na yung pong mga authorized persons outside their residence, sila lang po talaga yung dapat nakakalabas ng bahay. So, on top of that, malinaw din po sa ating provision dito sa Omnibus that ang curfew po, hindi po siya nag-a-apply doon po sa pag-transport ng mga goods, yung mga taong drivers or yung mga pahinante, ay hindi po dito sila kasama. No? At kasama rin po yan, din ang curfew, hindi po siya sinasakop yung mga establishmento na permitted to operate. So halimbawa po kayo ay normally convenience store, kayo po ay 24/7, dapat nakabukas po kayo. At para naman po yung mga atin, mga health workers for example, pag umuwi, langaning oras, ay hindi naman po sila ng problema kung saan sila bibili ng kanilang pangangailangan. At yun naman po mga nasa manufacturing, halimbawa, at gusto nilang magkaroon ng 3 shifts para magtuloy-tuloy yung kanilang trabaho, ay pwede rin po silang mag-operate. At yung mga tao na involved dito po, workers, ay payagan na makalabas at makabalik sa kanilang mga bahay. So ayan, klaro po yan. So parang lumalabas, sa pagitan hindi porket ang curfew ay 6 p.m., lahat automatic by 6 p.m. sarado na lahat ng negosyo. Pakiusap lang po lagi na basta kayo po ay wala namang kayong gagawin sa labas ng bahay, ay diyan na lang po kayo sa inyong mga kanyang bahay. Meron lang po meron yatang may nagtanong, meron baka lang po magkaroon ng confusion. Doon po sa listahan natin, nabanggit natin na yung pastors, priests, rabbis, imams, at saka yung pong mga other religious ministers, sila po ay allowed to conduct religious services at allowed to move, to conduct religious service para po makapag-conduct sila ng either online, video recording and transmission, and necrological or funeral rites. Yan po yung, kasi baka po magkaroon ng confusion dahil hindi po inaalaw ang mass gathering, di po ba? Under ECQ. So, pero meron pong pangangailangan sila na dapat nilang yung mga napakahalagang service na hindi talaga pwede ma-perform. At pangalawa, pwede pong gawin na sila, halimbawa, pupunta po sila sa kanilang mga lugar kung saan sila nagmimisa, pero virtual po yung gagawin nila. Nakikita lang po natin sila sa ating mga TV or Facebook natin. So, yun po ang ibig sabihin nun. Ito pong relate to pastors, rabbis, imams, at other religious ministers. So, Yusek Boy, the way I see it, yung mga allowed na mag-operate ng negosyo at nagtatrabaho doon, yung curfew doesn't apply to them. Pero ang lumalabas is kung kayo po ay wala po kayo naman trabaho, kailangan nyo lang gumawa ng essentials, kailangan nyo lang magawa yan within the allotted time, yung allowed time. Correct. Hanggang 6 p.m. Correct. Kung hindi na po kayo galing sa trabaho, ang sinasabi ni Yusek Boy, na po kayong pakalat-kalat. Ayaw nyo pong, diba? Ayaw nyo pong makuha, wala namang dine-in, diba? Bawal naman ang dine-in. Even al fresco, kahit may outdoor area yung restaurant, bawal po mag-operate yan for now. For now. Pero ang sarap din ng experience na nasa labas ka lang kumakain eh. Kaya lang, unfortunately, not everybody ay may ganong area. Pero something new
at na-appreciate natin yan, na i-enjoy natin at na ma-maximize natin yung mga parke, diba? Yung mga parks na hindi Kaya, natin dinededma natin noon, dadaan-daanan lang natin yung mga parks and mga areas na pwede nating paglakaran. Ito ngayon ang kailangan mm. natin. So, So, go ahead. tama po yan. So, kailangan po talaga nasa bahay lang po tayo na kung wala naman tayong gagawin. Kung kayo po naman gusto nyo mag-exercise, dyan na lang po tayo sa tabi-tabi ng bahay natin. Na po punta sa cultural center o kaya sa Ah, luneta. Kasi nagkakaroon po ng parang oo. crowding or mass gathering. Pero kung mag-isa kayo sa inyong mga barangay o kaya sa inyong mga bahay, diyan na po kayo mag-jogging Pwede o naman. kung gusto niyo na lang huwag na po tayo pumunta. Na-attend din po kasi magkaroon ng mass gathering nga pag pumunta sa isang lugar na kilala para mag-exercise na. Paglalakwatsa naman na yun, yung sasadyain mo pa. I'm sure meron po kung exercise talaga, kahit na po gaano kaliit yung space. I know it's different. Ako lang dito sa studio. I mean, this is very small, 30 by 30 yata yung aking where I'm at right now, or 24 by 24. But, you really need to move. Kailangan po natin mag-exercise. Pero kung hindi naman kailangan nga daw lumabas, sabi nga ni Yusek Boy, huwag na po kayong lumabas. Makakapag-stretching pa rin naman kayo at makakapag-bending dyan. Kahit na maliit yung space. Ano lang naman po ang pakiusap naman Yeah. natin. Ito lang, itong panahon na pinapakiusap ng pamahalaan, under ECQ tayo. Ito'y para po sa ikabubuti natin kung tayo po'y susunod. So, ang lalabas po, okay, isa pa sa iniisip Yusek Boy, nako, aabot kaya sa punto na magiging lilimitahan din yung mga bibilhin natin? Hindi naman, hindi naman po, wala naman tayo nakikitang ganun, Yusek? Wala naman tayo nakita ganyan dahil nga po 100% on-site ito pong mga capacity ng mga nabanggit kong mga halaga produkto na halimbawa pagkain or food security at yung po mga bagay na mahalaga ating personal hygiene Okay. at sanitation. So yung alcohol nga po at mga fish, meron po tayo. Tuloy-tuloy lang po ang paggawa niyan at tuloy-tuloy rin ang pag-deliver na galing Marami sa din inyo. nalilito dito, Yusek Boy. Pinayagan nyo nga na mag-operate ito mga establishmento pero may curfew ng 6 p.m. Yung 6 to so nag-iisip sila parang di sarado din after 6. Hindi po kasi ang delivery ay hindi natin pinagbawalan 24 hours. yan. Tama ba? Correct. Tuloy-tuloy sila. Which is Tuloy-tuloy po ang mga delivery natin. So yung mga food na establishment, yung mga food prep kung payagan po sila mag-operate. Naman po kung 24/7 ang delivery, ay meron silang pagkukunan ng mga That's good. food Ayan. preparation. At sa gitna po ng pakikipaglaban natin sa pandemyang dala po ng COVID-19, marami pa rin po tayong mga kapatid na sinisikap na itaguyod ang kanilang mga negosyo. Sa pagbabalik po namin ni Yusek Boy ay hatid natin ang makakakwentuhan naman natin ang dalawang babaeng entrepreneur. Humahabol kami kasi Women's Month diba? Huling araw ng Marso, so ihabol natin dahil Women's Month. So dalawang babaeng entrepreneurs po ang aming makakasama. Diyan lamang po kayo, magbabalik po ang trabaho, negosyo, consumer, hatid ng DTI. Nagbabalik ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. This is Greg Spejo, your captain speaking. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Taos-puso po akong nagpapasalamat at nakasama ko kayo sa aking huling paglipad. Sa aking may bahay at sinamahan niya ako sa pagkakataong ito. Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sekreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita.
Protektahan ang buong pamilya laban sa germs na sanhi ng sakit. Gumamit ng family rubbing alcohol. Ang family isopropyl rubbing alcohol ay mabangis sa mikrobyo at disinfectant. Maginhawa na, protektado ka pa. Knockout ang mikrobyo sa family rubbing alcohol. Kaya iwas sa sakit ang buong pamilya. Family rubbing alcohol, hindi lang pampamilya, pang-sports pa. Isopropyl ay ang generic name ng family alcohol. If symptoms persist, consult your doctor. Ang lalaki, hinahangaan kapag tapat kong magmahal, buong loob, matibay manindigan. Ang lalaki, madiskarte, matigas magdesisyon, kaibigan na maasahan. At sa oras ng lambingan at pagmamahalan, kakampi niya ang Ego. Ego Food Supplement for Men. Kakampi ng mga lalaking hinahangaan. May eping medium ginseng makapure sa palmetto at ginkgo biloba. Ego Food Supplement for Men. Ego kakampi ng mga lalaking hinahangaan. Mahalagang paalala, ang Ego ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara. Tara! Tara. Tara! Tara! Tara. Tara! Tara. Tara! Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Gawing maganda at kaakit-akit ang style ng inyong buhok. Makiuso ka with Pagoda Cold Wave Lotion. Ang Pagoda Cold Wave Lotion ay may lanolin at may perfume neutralizer. Kaya iwagayway ang mapormang estilo ng buhok. Maging in ka, makiuso ka. Pagoda Cold Wave Lotion, the hair fashion lotion. Tara. Tara! Tara. Tara! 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 Tara. Tara! Tara. Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Nagbabalik ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. Tara. Tara! Tara. Tara! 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 Tara. Tara! Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Nagbabalik kami, Newsec Boy, dito pa rin sa Trabaho, Negosyo, Consumer, hatid ng DTI. And Newsec Boy, at this point, sabi ko nga kanina, nasa huling araw na po tayo ng Marso, ang buwan ng mga kababaihan. Kaya naman sa putong ito, mga kasama natin sa kwentuhan, all the way from Cebu. Maayong buntag sa lahat po ng mga kababayan natin dyan sa Cebu. Ang dalawang Pinay entrepreneurs, kasama natin si Audrey Rehis ng Audrey's Confectionaries. Hi, Audrey! Hi, Audrey! Okay. Ay, walang Morning po. audio. Nakamute Morning, ka Audrey. yata, Audrey. Check mo nga. Baka nakamute ka pa. Okay na? Okay. Ayun! Magandang umaga, sir, ma'am. Hello! At kasama din natin si Raquel Abapo. Mula naman sa Raquel and Jundi's Homemade Products. Hi, Raquel! Hello po, good morning, Ma'am Rel. At sa po kayo, Ay, salamat. po, get well soon po. At saka boy, kay Yan. non-stop. Good po. morning. Thank you for tuning. At ayan, bago natin Good gawa, Good morning. at syempre Yan, kasama dalawa. dyan ang ating DTI Region At 7 sa- Director. Bago natin kausapin si
tawagin si Ma'am Nanette. Unahin na natin, Yusek Boy, makikwentuhan muna natin tayo kila Audrey at Raquel. Ayan, kumusta ang takbo ng pagnenegosyo? Oo nga. Okay. Sa panahon ng pandemya. Sige, go ahead, Raquel. Sige. Okay po. Yes, again po, good morning. Cheryl, nagsimula tong business na Racial Homemade po, nung since 2011, kasi yung eldest son ko na hindi, at saka yung asawa ko na si Joey, iligs lang kumain ng mga pon dito si Buto. Kasi kapag kinainin kayo, bukas, tatawag sila sa akin doon sa sa CR kasi magpisa lumabas. So, doon naisipan ko magluto sa bahay ng natural yung MS po kasi mga wala mga that time meron akong kasi hindi na niya na nakakasawa lula ng classmate ng anak ko. Ang nangyari kasi masarap yung niya, nasarapan yung anak ko at saka yung asawa ko kasi dinalhan ko doon, may binigay siya. So sinabi ko sa kanya kung maari tuturuan niya ako na magluto ng ganyan. Tapos sa akin lang is hindi yung pink. So doon after that nagluto ako ng 1 kilo lang. After that 1 kilo is sobra-sobra kasi yun baka maano yung kidney ng asawa at yung anak ko. Binigay ko doon sa mga parents, doon sa mga nagbantay ng mga bata sa school, pati yung So sabi nila, mag-order kami. Doon ako nag-start po. Nagluto po ako ng 4 kilos. Ilang boxes yun? Mga 4 boxes yun. Tapos, isang araw lang po yun sa school. Pati yung mga teachers bumili. Kaya nga, after that, nanganak ako noong 2016 sa youngest ko, sabi ko ay hindi ako mag-stop ako kasi mabaho yung nasa bahay lang ako nagluluto. Tapos yung asawa ko is seaman, so hindi niya alam na nagtitinda na ako ng mga ganun. So sabi ko kailan yung dating mo 2 months after, so sabi ko magluluto ako ng 10 boxes para pagdating niya hindi ako mabaho, hindi mabaho yung bahay namin. So that time, yung may doctors kasi na relatives niya mag-asawa, ini-invite kami ng breakfast. So, nagdadala ako, sabi niya, ano yun? Hindi niya nabasa. Yung label is Rachel's Homemade, bagoong. Tapos, kinain niyang ng doktora. Sabi niya, ang sarap nito, naubos niya yung isang bottle at kalahati ng 250 grams. Sabi ko, nasarapan siya. Bakit siya? Yung asawa niya na doktor sabi nito na, alam mo, may masarap sana pero may kulang. Sabi niya, sabi ko, ano yun? Doon ako nagsimula na, uy, i-business ko to kasi sabi niya, yung pangalan ng asawa mo, ilagay mo doon. Ilagay mo doon si John D. Kaya nga yung company name is Rachel and John D's Homemade Food Products po. So, yes, may bakante kami na lot. Sabi ko sa kanya na sana ipahiram mo sa akin kasi anuhan ko ng bagoong product. Tapos na yung mga ibang product ko, kinuha ko doon sa DTI, sabi ko sa ano ba yung first step. So may nag-advise sa akin na DTI ka. So after that, hindi ko alam kung ano pang government agency na pupuntahan ko. So si DTI na yung nag-guide sa akin. Mini-member na nila ako kahit saan sa auto. So ang dami, talagang ang lumalabas, Rachel, ay talagang nagabayan ka ng DTI. Yes. From nasarapan lang ang iyong mga pinagbibigyan, naging legit na business at natulungan ka talaga ng DTI para maging maayos, di ba? From registration, siguro marketing, labeling, yes, no? Ang po. dami nilang naitulong. Ganun din ba Yes kayo, po, Audrey? Ma'am, nagsimula ang business na po ako. Aha. Naririnig niyo po ako? Yes. Hello? Yes. Naririnig po niyo ako? Yes. Yes. Okay. So, nagsimula po ang
business ko 2013. Empleyado pa po ako. And then, nangyari po, I coated dried mangoes wilted caramel. Naririnig. Hello? Medyo. Or no? Oo. Ayan. Medyo nag-freeze. Boy, si Yes. Audrey. Mag-break muna ako mabilis sa ating pagbabalik. Makakasama natin si Audrey and si Region 7, DTI Region 7 Director Nanette Arbon. Huwag po kayong bibitaw. Magbabalik po kami sa Trabaho, Negosyo, Consumer, hatid ng DTI. Narito na ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. Good news! Ang pinagkakatiwalaan yung MC Capsule araw-araw helps avoid pain discomfort para iwas-iwas sa sakit, di gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula. Buong loob, matibay manindigan. Ang lalaki, madiskarte, matigas magdesisyon, kaibigan na maasahan. At sa oras ng lambingan at pagmamahalan, kakampi niya ang Ego Food Supplement for Men. Kakampi na mga lalaking hinahangaan. May eping medium ginseng makapure sa palmetto at ginkgo biloba. Ego Food Supplement for Men. Ego kakampi na mga lalaking hinahangaan. Mahalagang paalala, ang ego ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagbabalik ang TNK, Trabaho, Negosyo at Consumer sa Perfect Morning with Cheryl Cosim. Hatid ng DTI sa Radyo 5, 92.3 News FM. Nagbabalik pa rin po kami ni Yusek Boy dito po sa TNK, hatid ng DTI. At kasama pa rin po natin si Audrey Reyes and si Rachel Abapo. At kasama na rin po natin si Regional Director, Nanette Arbon. Hello po. O, di ba? Yusek Boy, pinaliligiran ka ng mga gagandang mga babae. Oo nga naman. Good morning, RD Nanette. Good morning, Yusek Boy. Good morning, Cheryl. Good morning And po. good morning to Rachel and Audrey. Ayan. RD, pakwentuhin lang natin si Good morning, Nene kung ma'am. tapos na yung negosyo niya, paano nagsimula, at paano ka natulungan ng DTI para lumago ang iyong negosyo. So, Audrey, you mean ma'am? Ako po ba yun? Yeah, go Yes, ahead. Audrey. Tama Yes, po ba? Audrey. Si Go ahead. Audrey. So, Ah. to begin, okay, so nagsimula po yung business ko 2013. Empleyado po ako sa bangko. So, bago ako nagsimula, 22 years akong empleyado that time. So, nag-isip ako ng produkto na i-business ko at that time. Kasi that time, I became a mother at the age of 40. So, parang na ngayon yung aking responsibilidad. And I thought of coating dried mangoes with salted caramel. And eto na ngayon yung produkto ko. Ito ay mango caramel coated with salted caramel. Ngayon, ang una kong ginawa ay meron akong kaibigan na may pasalubong center sa airport ng Mactan, Cebu. Nagsimula kami doon ng October 2013. After just 2 weeks, ma'am, tumawag na sa akin ng Rustans and gave me 5 branches nationwide to supply to. And then, after 1 month, ang SM Kultura and gave me branches initially, and now nationwide nasa 10 branches na po ang mga caramel products. So, ganun po yung simula. So, ang una talagang pinatik mga office mates ko sa bangko,
And Aha. patok na patok sa kanila. Gusto nila yung may pagka-salty, may pagka-sweet, Yes, oo. may fruity, different at kakaiba. So, ang Yes. ginawa ko, binigyan ko ng twist yung duck, which is very, very famous for Cebu and the whole of our country. So, ngayon, nasa groceries na rin po ako ng Metro Gaisano, ng Save More. So, all over the Philippines po, meron na po akong 74 outlets. Lahat ng pasalubong center sa Airport Terminal 1 to 4 ng Metro Manila. Nasa Palawan na po ako, nasa Boracay. So, talagang it's nationwide na po yung produkto. And overwhelming po yung naging response po ng market dito sa produkto na ito. I guess what happened was, ang produkto na to, dried mango, is well sought after na kailangan ng variety sa produkto. In fact, ang Royal Brunei Airlines, gumawa po ng 2 pager na column at in-advertise po ako. Nagkaroon sila ng write-up in their airline. And sinabi nila na I put the funky in dried mangoes. So I was really just overwhelmed with the response of the general market, not just within our country, but in Asia and even as far as USA, ma'am. Wow, very good. Wow. Parang bigla ako nataka, music, parang napaka. So, ganun po. At paano nakatulong, gaano kalaki ang naitulong ng DTI sa paglago at sa dagdag na pagkilala, na nakilala yung negosyo, yung product? Yes. Na-enroll po ako sa KMME, Kapatid Mentor Me Program, which is actually a masteral degree para sa lahat ng small business owners. And I highly suggest that you enroll in this of DTI because pa siyang 1 year na business degree on how to manage your own business. Ang laking tulong niya from taxation topic, to labor laws, to regulations, food regulations on food, anong certifications ang kailangan mo para maka-export. And ang pinaka malaking impact sa akin is yung marketing of your product. Kasi sometimes we tend to be so in love with our product na may kulang o hindi tama na tawagin siyang ganito. Or Ayan. So, Miss Nanette, siguro, RD, kayo na po ang magtuloy habang nagre-reconnect, ano? Yung... baka mas maganda signal ni RD. Yeah. So, let me just finish Audrey, no? We discovered Audrey when, before, normal times. So we were always at the airport, no? So while waiting for our flight, yung sister ni Audrey was there, handing out Audrey's confectionery products. So that's how we discovered her. So we called her after, and we offered the services of DTI. So she said, she joined our KMME and our other marketing events. And I even linked her to a startup in Manila so that she could, through the startup, she could enter the US market through Amazon. So I guess the thing with Audrey is she's really a very sharp entrepreneur. And she's self-starter. Self-starter. So it's so easy for her to really pursue her growth as an entrepreneur. Yeah. Si Rachel din po. Go ahead. Go ahead, the same with Rachel. These are women, no? Most of our MSMEs are actually, a lot of them are actually women. And a lot of them are into food, no? I mean, food is it's so easy for people to start because, they know how to cook, whatever. But it's also, as I always say, it's also the hardest to grow.
so easy to start, so easy to get a market for your food. But if you want to level up, then you have to also consider hurdles like getting, LTOs, FDA, registration. So that's where a lot of our handholding for MSMEs also go. We help them, we handhold them actually hurdle the FDA documentary requirements. We have, writing sessions, write shop sessions. We help them fill up the forms. We hire consultants to help them in their production. And then, step by step hand holding until the time that they get their FDA registration. That's only the registration, no, for food. Then we also go into the packaging design, the logo, the branding, and of course the marketing. So for DTI, like Audrey and Rachel mentioned, we really offer a full parang end-to-end na range of services from when you start to when you are ready to scale up your business. Of course, registration is the first, no? You register your business, and that's already very easy with DTI. You just go online, and then you can just register your business online. You don't have to go to the DTI office to do that. Yeah, Miss RD, saan naman makikita tong mga produkto ni Rachel saka ni Audrey, alam mo naman dito sa Luzon at Mindanao, syempre gusto rin nilang makita yan. Saan ba natin yan mabibili o kaya matitikman? Marami tayong Sec Boy. We have registered, not really registered, we have put our MSMEs in platforms. Some are in Lazada. We have even our own buyauto.ph platform website. We're doing that for our Buy Local campaign. And a lot of them also in the Union Bank Global Liquor website. Also, most of them are on Facebook also. So, of course, they are in the grocery stores, but right now with COVID, mahirap, right? So, we are putting them online so that they're also accessible to the markets. Before, na tayo ngayon, Yusek Boy. Okay, good. So, very good yan. So, pasensya na, kapos tayo sa oras. Coated ng car po. Yes po, mabibili po ito sa lahat ng nationwide po ito sa 33 branches nationwide. Sa Luzon po, sa Super Metro Gaisano, Market Alabang, Feliz, Marikina, Luton po, Taguig, Mandaluyong, Newport Plaza, Lucena po, Legazpi, Albay, Naga, Kamsur, Tagaytay, may Leyte po din tayo, more on Cebu po. Tapos, meron tayo sa Shopee, Lazada po, Rachel's Homemade, at saka sa Global Linker din po, sa DTI po. Yung website natin is Rachel's Homemade at linker.store. So, social media, pwede ba yun? Yes po, meron din tayo doon sa... Yes po, sa may FB page tayo, Rachel's Homemade, Instagram, Rachel's Homemade din po, nakalagay doon. Andiyan na si Audrey. May number din tayo, 0917-320-2401. At saka yung email ad, rachelhomemade@gmail.com. Thank you po. Ayan. So, Rachel's Homemade. Ayan, iba't ibang produkto. Yes po, meron din tayo, available din tayo sa Malaysia, sa Women Enterprises po, at saka yung I-export po. Kasi nag-partner din kami diyan. So si Audrey naman, saan ba yan makikita? Medyo mahina yata yung signal ni Audrey, Nag-freeze. Okay. Audrey? Ayan. Well, I'm sure ay pwede nilang balikan. Yeah. Ayan. So, sige. RD Arbon na lang. Baka pwede natin tanungin si RD Arbon, kumustahin natin ang Cebu. Ano ba nangyayari sa atin sa Cebu ngayon in relation to
itong COVID. nangyayari ngayong pandemic, quarantine measures? Well, Cebu is MGCQ. So Okay, good. as MGCQ, um, more or less life is open. Ang challenge lang nato is really consumer confidence because of course we are open, the businesses are open, but we're also telling people to limit their going out, right? So people are being mindful. But I always go to the mall, no? Almost every day I'm in the mall. I see the minimum health protocols being followed. GTI is really religious, also religiously monitoring compliance to health protocols sa mga MSMEs natin. So, and of course, in Cebu, you know, our Governor Gwen, is really also pushing for the reopening of our local tourism sites. So, within Cebu, medyo, you can see traffic to tourism sites in the beach, sa mga mountain resorts, etc. So, people are more or less medyo normal, but still being mindful sa health protocols. We had a surge January, February, and early March. So, but now it's plateauing. So, we are, a little bit more confident to move around. So, but still, the challenge of, the traffic before, the crowds before in malls and in the stores, we're still challenged in that aspect because, of course, we are told to also minimize our movement. Yeah, magandang balita yan, dahil alam mo, a month ago, alam natin ang Cebu yung medyo merong surge, di ba? So, magandang balita. Yeah, surprisingly, Yusek and Cheryl, parang it's going down. So, parang where you are right now sa NCR, I think that's really the way of COVID, no? We just wait for it to, then it reaches a certain level and then it goes down. And then we move again, then we get infected again. So it's really like a cycle. Okay. Well, all the best po. It's good to know that Cebu is doing well. Good luck din sa ating mga negosyante. And it's good to know that always, ang DTI po ay nagka-COVID man, hindi sila nawala. Mas lalo pang naging busy. Mas lalo pang nag-double time, para matutukan yung ating mga negosyante. RD, Arbon, marami pong salamat and stay safe. Thank you for joining us. Thank you. Thank you, RD. And to Audrey and Rachel. Yeah. Yes, maraming salamat. Yusek last Boy, leg na ba tayo? Before tayo magpaalam, siguro na lang ulit paalala mo sa ating mga kapatid. Yes. Ngayong nasa ilalim tayo ng ECQ at mukhang may mga nagre-request pa na i-extend for another week ng ating ECQ. Paalala po. Yes, bago ko po banggitin ng mga contact numbers ng DTI na pwede kayong magreklamo o mag-report. Paalala lang po sa lahat ng ating mga nakikinig ngayon, sa ating mga kapatid, maari po talagang ingatan natin ang ating mga sarili. Huwag po tayong pumunta sa mga crowded areas. Yan po ang unang-una po nating gawin. Kasi pag pumupunta po tayo sa crowded areas, hindi po natin alam kung sino po yung ating nakasama. So medyo mahirap pong magkaroon ng contact tracing o alamin kung paano nangyari. So yan po ang una nating paalala. Pangalawa po, lagi po nating tandaan na magsuot po tayo ng mask at mga face shield, lalong-lalo na po kung tayo ay may mga kasama. Observe po natin ang physical distancing. Lagi po nating maghugas ng kamay, alcohol or soap, kung ano po yung available. At tandaan po natin, napakahalaga po ng ventilation. So kung meron po kayong mga pinupuntahang lugar, medyo be conscious about the ventilation of the place where you're going. Sa atin po mga workplaces, sa mga empleyado po natin, ingatan po natin na magkumpul-kumpul po tayo o magtipon-tipon, lalo na po pag break time. Wag po tayong, ugaliin po natin magsuot ng mask lagi at kahit po tayo ay, kung halimbawa po tayo ay natapos na ng pagkain natin, isuot po agad natin ang ating mga face mask. At kung halimbawa tayo po ay kakain,
sana po doon na lang po natin sa ating mga workstation natin. Huwag muna po natin makahalubilo sa iba habang tayo po ay kumakain. Kasi pag kumakain po tayo at nagsasalita po tayo, ito po yung time na bukas po yung atin mga bibig at wala po tayong face mask. Ayan po yung mga paalala po natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na pa yung mga nasa workplaces. Kasi tayo po sa workplaces, tayo po yung pinapayagan lumabas ng mga bahay po natin. So, exposed po tayo sa risks. Alright. So, thank you. Mag-ano lang po Boy. ako, doon po sa ating mga mamamayan at mga kapatid, kung tayo po ay may nakikitang hindi tamang ginagawa ng mga establishment, hindi po sila tumutupad sa mga ating mga alituntunin, pwede po kayong tumawag sa DTI 1384 or yung 1DTI. Pwede rin po kayong pumunta sa ating mag-email or pwede rin po kayong dumalaw sa ating website www.dti.gov.ph kung meron po kayong mga katanungan. Magandang umaga ni Cheryl at again, nice seeing you again. Sana po again, sabi ko watchful waiting po tayo sa pagka tayo po ay merong tayo po ay nag-positive. Sana po ay gumaling po kaagad. Thank you, Yusek Boy. It's good to see you again, and hopefully you'll get to join us again next week. Yes. Of course, ang Trabaho, Negosyo, Consumer po ay tuwing Miyerkules dito po sa Perfect Morning. At meron din po kaming replays sa aming isa pang tahanan, so 1PH. And of course, Radio 5 tuwing Sabado po yan, alas 7 ng umaga at tuwing Linggo, alas 11 ng umaga. Maaari nyo rin po kaming bisitahin at balikan ang ating episodes sa Perfect Morning with Cheryl Cosim na FB page at YouTube channel. Again, mga kapatid, thank you for joining us. Well, we'll see you next week. Pahinga po tayo ng Thursday and Friday, Monday, Thursday, and Good Friday. Off-air po tayo, maging ang Radio 5. And then we'll see you again Monday na po sa Radio 5 and of course sa TV5. And again, thank you, Yusek Boy, sa lahat po ng nagpaabot ng mensahe. Hindi ko po kayo maisa-isa, pero maraming salamat po sa inyong concern. Siguro po, during the Holy Week, maybe we could do a live, makipagkwentuhan po ako sa inyo ng live through FB or YouTube. But ako po ay nagpapasalamat na, God has been good. I have no symptoms and I pray na may mag-continue ng ganito. Kasi di ba, Yusek Boy, tuwing paggising mo, the following morning, hindi tignan mo, may pang-amoy pa ba ako? May panlasa ba ako? Inuubo ba ako? Sinisipon ako? Sabi mo nga, talagang you'll be watchful Talagang mayat-maya, tinitignan mo kung may pagbabago. But so far, thank God, wala naman po. At kami po, ipinagdarasal din po namin ang lahat pa natin ng mga kababayan, lalo na yun din pong mga COVID positive na malagpasan po itong pagsubok na ito. Again, stay safe. Katulad ng lagi nating paalala, huwag kalimutan, mag-face mask, mag-face shield, maghugas ng kamay, at panatiliin po ang social distancing. Ayan, have a meaningful Holy Week, mga kapatid. God bless. Magkita-kita po tayo next week, Miss Cheryl. Thank you. Tara. Tara! Tara. Tara! Tara. Tara! Tara. Tara! Tara. Tara! Tara! Ang show na sasagot sa mga tanong ng business at consumer. May katanungan? Sagot ka namin. Mga bagong ganap sa trabaho, negosyo at consumer. Mga kwentong DTI mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Abangan tuwing Biyernes alas 6:30 ng gabi sa DTI Philippines YouTube channel. Inyong nasubaybayan ang Perfect Morning with Cheryl Cosim sa Radyo 5 at 1PH.